Miembro ng New People's Army na namatay mula sa engkwentro noong biyernes sa Barangay Concepcion ay regular umano ng miyembro ng kilosan ayon sa mga otoridad. Ang nasawi ay kilala sa samahan na si Raul Riguma alias Raymond, Alapapin at Jericho, labing walong taong gulang. Kinilala siya ng kanyang mga dating kasamahan na nagbalik loob na sa gobyerno miyembro si Riguma ng squad buntot ng mandirigmang grupo na kilusang larangang gerilya. Ayon kay 3rd Marine Brigade Commander Colonel Jimmy Larida, noong nakaraang taon lamang lumabas sa kanilang listahan si Riguma, kaya hindi siya kasama sa listahan ng mga wanted persons ng Communist Terrorist Group na hawak ng Provincial Task Force ELCAC. Ang mga revelasyon ng mga surrenderees ng NPA, aniya ay nagpapatunay ng totoong involvement ni Riguma sa NPA. He is a regular uh, mandirigma of, uh, sa isang uh, regular squad. Uh, squad buntot ang code nila eh, ng uh, KLG Palawan. Uh, napakalungkot na kailang umabot pa sa ganito na may ka kababayan tayo kapatid na na magbuwis ng buhay uh, but we did our best to be diligent to to inform them to surrender voluntarily Ayon kay Larida, hindi kasama ang Barangay Concepcion sa mga focus areas ng militar na may presensya ng makakaliwang grupo. Nagkataon lamang na nagsasagawa sila ng community support program sa mga barangay ng Marofinas at New Pangangan, kaya pansamantalang lumipat sa Barangay Concepcion ang mga NPA. Gayun pa man ay magsasagawa sila, aniya, ng reassessment sa barangay na ito. We will reassess the the classification of the barangay no the battalion involved yung um, marine battalion landing team 3 uh, will reassess the water uh, barangay kung ginakailangan. but for now i think kailangan mag ano yan ma mabisita siya for a limited uh, barangay immersion yung Barangay Concepcion. na din ang militar mula sa nasawing NPA ang isang machine gun, 21 rounds caliber 9mm at isang magazine, backpack, 9 volts battery at apat na blasting caps. Ang mga natrap naman ng mga sibilyan ay agad na na turnover sa kanilang barangay captain matapos masiguro na maayos ang kanilang kalagayan. Tinanover sila. So meron naman tayong procedure sa mga non-combatants na ganun. Uh, firstly ang procedure natin dyan is for their safety also. No, uh, The operating troops should should secure them, should uh, protect them. Uh, meron naman tayong uh, procedure para ganun. Then uh, after that, uh, nagkaroon ng limited uh, medical examination sa barangay health workers and uh, ensuring na they are in good physical condition, uh, na over naman sila sa kanilang barangay officials. Panawagan naman ng 3rd Marine Brigade sa mga natitira pang miyembro na kilusan na bumalik na sa gobyerno at i-avail ang mga programa ng pamahalaan. Ako si Jen Magdayaw at ito ang Palawan News Specials.